Hello everyone, and welcome back. Today, we're diving into the colorful world of the Kasinagan Festival 2024, a celebration that brings together the community in a joyful tribute to their culture, history, and shared values. The Kasinagan Festival is a reflection of the town's rich heritage and traditions, marked by festive dances, vibrant parades, and a deep sense of unity among the people. The day begins with a grand street parade, where performers of all ages take to the streets in bright, elaborate costumes that tell the story of Kasinagan. The colors symbolize the town's bountiful harvests and the blessings that the community has received throughout the years. Participants move rhythmically to the beat of traditional drums. With music that echoes through the streets and invites everyone to dance along, one of the highlights of the festival is the street dancing competition, where different groups showcase their talents, creativity, and love for their heritage. Each group performs choreographed routines, blending traditional movements with modern twists. The dancers embody the spirit of Kasinagan, their movements telling stories of hard work, hope, and the unwavering community spirit. It's not just a competition, it's an expression of pride and passion for their hometown. The Kasinagan Festival also features cultural shows that give insight into the local customs and practices, from traditional crafts to local cuisine. Food stalls line the streets, offering delicious local dishes that add flavor to the festivities. It's a chance for everyone to come together, share a meal, and celebrate the essence of what makes Kasinagan special. The festival is as much about community as it is about heritage, a time when neighbors, friends, and families come together to celebrate their roots. Until next time, keep celebrating culture and community spirit. Masagalang pagdiriwang ng buhay, pagkakaisa at kasaganaan. Ngayong araw tayo'y nagtitipon bilang pasasalamat sa masagalang ani na ipinagkaloob sa atin. Ito ang Kasinagan, kung saan ang bawat pagsikat ng araw ay nagbibigay ng pag-asa, at ang bawat paglamog nito ay nag-iiwan na walang hanggang pasasalamat. Kaya't habang tayo'y naliligo sa kulay ng pista, itaas natin ang ating mga boses, sumayaw ng may galak at ipagdiwang ang kasaganaan na nagbubukod sa ating lahat. Ang ani ay sagana, ang araw ay bago, at ang kinabukasan ay nagniningning. Simulan na ang selebrasyon! Sabi ko pa siya sa
Masaya at tahimik na kanalina, unting sinisilang ang bagong anyo ng baryo. Ang mga ilaw ay sinisilang sa bawat kalsada. Yakap ang buong bayan sa kanyang pagkunlan. Sa ilalim ng mga bituin at liwanag ng bagong Santa Rosa, nagsisimula ang isang kwento ng pag-ibig, isang pag-ibig na nagbalik sa kanyang tunay na liwanag. Kasinagan, binibigyan buhay natin ang ating mga tradisyon, mga ugat ng pananampalataya at pagkakaisa. Patuloy tayong magliliwanag, hindi lamang sa kasaganaan ng ani, kundi sa liwanag ng ating pananampalataya at pagmamahal sa bayan. Sa gabay ni Nuestra Señora del Pilar, magpapatuloy tayo, nagkakaisa, nagmamahalan, at naglilingin na buhay Pilar! Viva Nuestra Señora del Pilar!
Okay! Yan! Thank
na sumisimbolo ng katapangan noong taong 19 at 57 ay umusbong noong taong 19 at 67 ang naglalagablab na espada sa gisag ng tapang ng mga sundalong Pilipino at Amerikano na himagsik para sa aming kalayaan. At sa ulo ng mga saysayang bundok ng sabat, kung saan nakatindig ang bantayog na sumasalamig sa ating kalayaan, ay tanaw ang ipinagmamalaking ganda ng bayan ng Pilar. And that was Sa aming puso alay namin ay parangal. Pasasalamat na dalisay hatod namin sa inang mahal.
John, 95. Iyan ang bayan ng Pilar, pinandain ang kasaysayan. Mula sa aming puso, alay namin ay banal. Pasasalamat na dalisay hatog namin sa inang mahal. Okay, so that
was our group number 3 from Barangay. Yan, parang sa... Hanapin mo pa rin ang hingin ng bayan, anak. Promise mo kay nanay yan, ha? Promise mo kay nanay yan, ha? Promise mo kay nanay. Ginawan kita ng mapa para siguradong hindi ka maligaw, para mahanap mo ang tunay na lingin. Kung madadaanan mo ang mga nilalakihan at sariwang isda, hanggang sa nakita mo ang mga manisisig na mga isda, ibig sabihin, tama ang dinaraanan mo. Pagkatapos ng mga mangingisda, may sasalubong sa iyo at malililig po ang mga tubig na kasing sila na nagagaling sa mga kalabaw. Alam mo, wala kang kakaisa sa inyong isip mo. Kapag nakibilig ka, hanapin mo yung mga itata. Makikita mo si nanay doon, ha? Basta mo ang aking mata, di ko pa nakikita. Ako ngayon lumipat na
Papasukin ito upang makita ang tunay na Panginoon. Nay, nandito na tayo sa bayan mo. Kaya parang gusto mo ako makarating dito. Tunay niya nagniningning ang mahal na Belen, Nuestra Señora del Pilar. Okay, so that was group number 4. Mula sa Berlin, ngunit ito ang pagkakanghal na magbibigay ng isang buhay na internasyon ng kanilang mga karanasan mas mahilig na liwanag sa nagmula sa silang Berlin ng Berlin. Muli natin saksihan ang mga bagong pamumuhay ng bawat Pilarian. Andyan ang tindahan ni Aling Nena sa kainan sa Genny at ang makisig nating tricycle driver na si Tatay Mario kasama ang kanilang makulit na anak na si Julie. Tara na!
Sinaga na! Ginawan mo kaya naman! Pabayaan niyo ako! Anak na ako! Maganda na ako! Kaya ko yung sarili ko! Alam ko na ang ginagawa ko! Ba't ka nagkagano? Tama na! Ayoko na! Ayoko na ganitong buhay! Ayoko na! Ma! Pa! Patawad po! Hindi ko po alam ang ginagawa ko. Sobrang dilim ng kapaligiran ko. Sobrang gulo ng paligid ko. Pero, kahit na ganun ang nangyari, hindi niyo ko iniwan. Walang kayo sa piling ko. Kayo po ang nagsilbing ilaw sa madilim kong mundo.
Thank you so much, and that was Ana Burgo. pagsipa ng init factor o damang init ngayong dry season. At sa datos ng pag-asa, posibleng pumalo sa 56 degrees Celsius ang pinakamatinig damang init. Hindi lang sa Pilipinas tumitindi ang init ngayon. Category ang matinding init na nararanasan sa ibang bahagi ng bansa. Ikinokonsiderang nasa danger category ang heat index kapag umabot na sa 42 degrees Celsius hanggang 51 degrees Celsius ang init na nararanasan. 13 lugar sa bansa ang nakapagtala ng mataas na heat index kahapon. Mabala ang pag-asa posibleng umabot sa 50 degrees Celsius o mas mataas pa ang temperatura sa susunod na buwan. Ang sa napakatid mo, nasan si Bunso, kuya? Bunso! Bunso! Hindi mo ba napansin? Hindi, kuya. Akala mo, kuya, tingnan mo, namusog yung dugo. Oo nga, sabi mo pa naman natin, ang mga pala na aanigin. Paano tayo, kuya? Bunso, nasa ka ba? Bunso! Nasa ka ba, Bunso? Diyos ko, ikaw na ang bahala sa amin. Bunso! Kuya, hindi ko. Nasaan na kayo?
Okay, so that was group number 6, Liriwa. Street dancers from Barangay Liang, Rizal, Wakas South and Wakas North. Ayan, thank Makisaya. Ipagdiwang ang yaman ng ating Sinagan Festival.
Hindi na po. Last na to. No. Kultura, sini at kasaysayan ay tanay. Tayo ay ipapasalamat sa dakilang may kapal. Yes, title! Hoy, dalawa kami dito, miss! Miss! Mami! Oo nga, yan sa mga Ay, nataob! Mga kababayan, halika na makiisa at makiisa.
Okay, so that was our group number 8, ang grupo ng Dibasyon. Ayaw ko ay diwa. Title! Balot 1, balot 2, at poblasyon. Ayun. That's why, debasyon. Dibasyon. Sabi ko, mag-comment kayo na I love you, Jessica, hindi ako mag-e. I love you, kuya! Let's also welcome Festival Queen number 2. Wow, Bantayan. Wes, bawal naman trompo. Kahit mag-trompo yan, mami. Maniwala ka. Yan na. Bawal nilagay na yung bawal yung trompo. Lapit, meron na naman. Let's all welcome Festival Queen number 3 from Barangay Manilaw. Ah, talaga ba, Edsel? Wala pa. Pwede, May! May! Ano ka? Yan ka.
magtrumpo. Festival Queen number 7 from Barangay Pantingan. Bawal na po magtrumpuhan. Si Kuya Lowell. Bet ko yung white. Shout out kay Kuya Lowell Laluna. Suspended daw ang pasok bukas. Ay, hindi po pwede suspended. Sino po hindi umalis na naka-blue? Ataking ko po. May tayo nagsasalita na yun. Bakit daw bawal na, mami? Hindi ka po kasi Kasi po, hindi po yun pangkasinagan queen. Dahil ang celebrate po natin ay ang liwanag ni o sinag ni Nuestra Señora del Pilar. Dapat simple nga lang. Dapat po ay simple lang. simple, elegante, ewan ko sa'yo, sa mukha na wala. Saan mo? Hanapin mo dun sa ilalim. Dun na wala. Hanapin mo sa ilalim. Maulad! Eh, ba't lakad ka ng lakad kung maulad? Pupunta ka kay Papa mo doon, may tent. Wala, hinahanap na namin si Ala talaga. Tawagan mo kami. Sinumber niya ako ay nagre-ring talaga. Hindi pa pinapatay. Hindi pa pinapatay eh. Ulan! Festival Queen number 8 from Devason. Wala pong best player. Hindi po kasino to. Hindi na umalis yung naka-blue. Ano yung estatwa? Abay, nakikita po ba kayo? Hindi namin nakikita. Naka-blue. Sabi ko, anak ni Mary, ano na po, makibalik sa munisipyo. Sabi niyo, ang kinahuli yan. Wala na po nakaanong queen. Iba na po yan. Ilaw na po yun. Tingnan mo raw umami yung live. Baka na-stuck ka. Hindi naman. Baka yun nakala nila ako. Ilaw po yun. Hi! Charlotte Malibiran from Japan. Manahimik ka, Kevin. Magluto ka ng tosilog. From Cotabato. Ano po ito yun? Hi po, Jericho Ropan. From Cotabato. Ropamanta from Cotabato. Panalo na po. Panalo na po ang Hinebra. Yes, yun nasa gilid. Ah, ito. Hindi po, nakapila po sila dyan. Opo, nakapila po yan. Nakapila po yan. Kaya pala sabi niya ayaw umalis. Nakapila po sila. Oh. Ito na. Nato sa mga kapitan. Kaya pala sabi niya, doon daw siya nagpunta. Sabi ko, tara, sinamanan ng lumay. Ito nga. Akin na nga. Sabi mo na, mag-worry yun. Ladies and gentlemen, our Festival Queen Nakita ko na yung 2024. cellphone ni So Pete. that completes our Festival Queen presentation for this year's Pasacalye. Queens, Ayan, alam Apo, kasali po si Soji Beard. Ay, Soji Heart. Queens, doon po kayo sa gitna. Pa-wash out po. Saan po ba siya nakatira? Papawash Take po your namin. places there sa center. Dito, ladies.